Ano ulit? Video. Tatay. Ayan, tatay. Ano sukat ulit tayo? Ha? Sukat ulit, metro? Sa baba? Oo. Ayan. Hello, what's up? Nandito naman tayo. Pag-ibig lang tayo. Pag-ibig lang. Yung magagamit. Hindi ko din namin. Ako, mano-mano. Yan. Kailan kaya pupunta si Chin dito? Ayo. Kailan kaya pupunta si Chin? Miss ko na siya eh. Kailan kaya pupunta si Chin dito? Ano oras tayo punta siya? Si Chin. Yun ko. Manawagan ka dyan. Chin, kailangan ka punta dito. Yan. Ano ka na Chin? May kurintin ha. Ha? May kurintin ha. Kanina pa bago ko pumunta rito. Hinintay ko yung sinaing ko eh. Ayan, tapos na po. Panailigo ko na. Si tatay, nag-repair ng kuryente. Ang saksak. Sige. Ang puso ko ay chin. Ano? Sige nga. Ang puso ko ay chin. Ang puso niya ay titilo-tilo. May date nga daw siya eh. May inaantay daw siya date. Talaga. Apo, dito na sila. Kuya Noli. Yan. Si tatay nandito na rin. Ata yun. Yun ulit. Late tayo. Nandito na yung team. Yan sila. Nagaposisyon na. Namuay. At mapatag na ni Kuya Gatcho dito. Katang mo na lang so. Namuay. Gandang panahon. Ate na po rin natansiyan na po. Ang gano'n? Namin? Oo. Ay, meron po palang taas po na isa.
Ito yung yan. Yung tayo dyan, hindi ka ako. Japper niya, kilala niya eh. Ulo. Ano pa tayo? Yun, wala. Saan? Yung sa kabila. Wala. Paikot, wala. Wala. Sige, sige na. Baba na ako. Laglag ko to. Ano ito? Kailangan itong makalipit ka agad. Problema ko, paano ako bababa? Yun. Oo. Yung naman kumari ng ulog ka. Log. Malaking problema. Nakaangat ako. Sir, bababa. Okay na unahin pa, ano? Babaw ulo. Boy! Woo! Buti magaan pa yung katawan natin. Ay! Siyempre tanggal ni tatay yung anilyo dyan. Kasi magtatrato sa tatay saan para makapagbubong na. At tinanggal ko yung nakalagay na tatlong anilyo. Kasi siya yung akyat. Mahirapan na siyang umakyat. Kaya pa naman umakyat. Doon! May kahoy! Hello! Dito mo yung shota. Yan! Papunta doon. Sige. Punta mo muna ito. Bo! Tigko lang muna na. Yan na. Abakan. Angat mo. Angat mo. Tanggalin ba yung kahoy? Tagalin mo. Sige. Matigas tayo. Ay, kabila ko. Sige, Sige. Hanggang doon na kapila. Sir, sag muna dyan, sir. Malaglag yung bakal.
ano natin. Ano pa bumula? Dyan. Yan. Bakit yung kulit? Ito lang. Bakal doon. Dapat sa ilalim yan. Ay! Tapos Bungara bo. Ha? Bungara. Na? Ha? may... Sige. Ay, ano, nadadagyan lang eh. Oh. Bumalik na yung signal ah. May signal na dito. Agko na. Dati wala. Walang bakal po. Ay, maganda yan. Oh. Iangat ko lang. I-atras mo na yan. Oh. Oh. I-atras mo na. Sige na. Bulog mo ko ito. Oh. Cool. Cool. Iyan ko ano. Yung kahoy, sir. Yung kahoy. Kahoy. Ay, may isa pa. Talaga simbol na si tatay. Tatay mo yung nagda. Wala. Inano na bins yung ano, yung deposito. Ano ay, malalim. Malalim. Pantay tao? Tinapos na bins. Ito. Mahina yung pag ginagawa. Binawalan kasi. Binawalan. Binawalan. Kaya Jong! Ha? Ano? Sabi, giri-giri na. Ah, yari yan talaga. Sabi. May mga doon. Ha? May mga doon. Ulit, ganun ulit. Ayan, tatay. Ano sukat ulit tayo? Ha? Sukat ulit, metro? Sa baba? Oo. Oh, tama na sabi tatay. Malupit. Sabi walang tinapay! Hala! Ayun. Nalabat po ang bakal, ipantay. Oo. Sa loob na to, sa loob labas. Ang maganda. Ayun. Pantay ito. Saksak yan. Dito, pantay o dito. Nakita yung pinamalo. Kanto na nga ni ganda mga parang gigiga. 6 inches.
Oo. Ang daan bigla. Ang flooring nito sa ano ba? Mainit pa yan. Ay, bubong na. Parang Tanggalin mo na kaya, tapos naman na dito. Si Gwen, ano tama? Yung TikTok ni Gwen. Ano? Birahin ko na? Oo. Yung TikTok ni Gwen, ano tama? Ano? Baka dito. Pasok ko dyan? Ano gusto mo kagin pa? Ano ulit? Video. Tatay. Gong, Up. lagay mo lang sa 180. Kaya 170. 180. 180, 170. $177. Ano? Agad ito. Ang tatay. Yung na-welding niya na sa kabila. Dito naman. Agad na ito. Ayan ang baba. Gapang Kisayas. Laki ito. Ito rin siya. Mabawas din. Ha? Mabawas. Mabawas. Bawas? Sama sinsil? Oo. Nagawa sabi. Pero islipin. Madiris. Ay! Kusa! Tingnan mo nga ito, kung tapos na. Kusa pala. Ito naman ni katarang ko yun. Ay, uda. Marunong ko yun. Huh? Tigil mo si Sincere. Ginto. Saan ito lang ka-star ka mo? Huwag ko naman ko. Ako naman, gumigalo. Ako ng pamilya. Mag-bros. Tama mo na. Di mo nagtagal. Di mo nagtagal.
Na si tatay. Patuloy yung pag-welding ni tatay. Ang panado mo ba ito? Ha? Mas maganda. Yung maganda. Yung mga ito na kami. Ano? Ah, yun. Ay, di ba nang umaharap kami? Tay, gapang baba. Yan. Hindi ko naman kasi alam yung ano dyan eh. Kung kaya ko lang sana yung gawa niya. Ang gapang si tatay. Stock mo na. Stock mo na kami tatay. Amo! Magkabubong na. Ha? Iwan ko sa martilyo. Iwan lang ang mamalik pa ito. Sundutin ko na lang yun. Gapang Kisayas. Sarap gumapang sa gabi. Magkasing Marunong pa lang ng gabi. Oo, ang gabi. Gumapang. Hindi yan tatay. Talaga, gabi gumapang. Tatay. Ha, stock mo kami ni tatay. Kailangan kapag stock na. Ha? Doon magkabuo ko. Salamat sa pestag nila nani at tatay, ng asawa. Doon sa tulong. Ayun ko mga ano na lang yan ni tatay. Mga vegetables. Wala na yan. Tay, ulo. Doon ka muna. Kaya. Ang malaki ito, 3x4 meter. Ay, 4x5 pala. Okay. Sa mag-asawang ano. Wala ko ito, bubong na. Bubong ng... May palitada na ito, paikot. Bitaw na? Nagpapatay ako ng flooring. Tamper. Grado? Sige. Sige, bye-bye. Ingat din. Kapatid mo? Di mo ito doon. Nakita mo na yun tayo sa vlog. Ah? Ha? Yan na lang. Thank you. Dito. Ini ba? Enggak. Ayan. Ya. William, baba na ako. Tambak lang. Tambak lang kami ni teacher. Bulang habang may lupa. Yan po, dito naman sa kabila si tatay. Doon tapos na niyang ma-welding. Ispat lang muna.
mahina na yung gurang. Hmm? Takot ako sa Kaya ka kaya ng ano? Si Parlin? Ano na mukha ng Maynila ngayon, tay? Maraming ba yung tao? Patay ito! Patay natin. Okay na. Buhay na. Naggutom tayo pa ako. Di pa ako ito. Ito na yun, ito puro. Ang magwiwilding si tatay. Saksak ko na? Di anong pagkaksak? Oo, saksak. Saksak ko na to, ah. Un ko na, tay. Oh, tingnan mo kung ilan ng ano. Pati kami yung ang parang nila. Ilan mo sila? Nakapula. Ilan? 226. 226. Okay na yan? Hindi, okay na. Dito pa naman ako. Pero pakikuha nga. Grabe init. Ayun mga par. At napaikutan na namin ni tatay ng bakal dyan. Magwi-welding na si tatay. Mag-welding ka na, tay? May konti. Ayos. Ay ko Arnil. Nilagyan ng kantuhan yung dito banda sa ano, likod. Yak. Kaya pa yung isa, putol. Pumuto. Si tatay. Ingat lang saya, parang ako ito pang matagal-tagal. Oh, tubo. Tubo, tay. Ano yung mga tulo? Tulo. Saan? Lumapit. Ngayon sa martilyo. Mga walos martilyo. Ay, no. Ay, hindi mo pa pala naman. Di ba? Ito. Parang hindi siya po. Papunta dito.
kanan. Bumawa. Ay. Oh, matuloy. Ang kali dyan na patron. Kahoy na lang kaya. Baka ano? Baka makakuha ka dyan. Yan! Oo, tapos ay abot ko sa yung building. Marilyo, kailangan mo ito? Building. Nandiyan ba, no? Ano mo na, tayo nito ba ito? Building lang. Oo. Building lang. Sige. Hindi man dumikit sa ilalim. Hindi naman dumikit. Hindi. Oo. Hanggang tuloy pa rin yung pag-welding ni tatay. Yan, nag-welding. Doon na welding na. Dito rin na welding na. Tsaka dito. Ano? Okay na. Okay na, Tay? Baba ka na. Patayin ko na to. Hindi. Hindi pa. Hindi po sumapunta sa taas eh. Kumalat muna. Tatay. Na Kuya Bong. Hello, kain tayo. Andyan na sila? Misis mo? Naliligo pa daw sa ano, Swimming. swimming pool. Baka maya-maya. Patay. Ayan po, break time na. Kanina pa pinapukpok yung takip ng kaldero. Baka mabutas kakatawag. Bag mo, bag mo. Ang sumo kami. Yari talaga. Walang. Ilang ikot na. Salamat kay tatay. Niluto. Malupit tayo tatay. Tatay, malupit. Sunod, si Kalusi. Kailan na po.